Nais ko lang sanang ibahagi sa inyo itong kwento ng aking lolo Tonyo tungkol sa kaibigan nitong si Lolo Berting. Ayon kay Lolo Tonyo, bata pa lamang sila ay magkaibigan na sila ni Lolo Berting. Bukod kasi sa iisang lugar lang sila noon, magkaibigan din ng kanilang mga magulang. Bata pa lamang si Lolo Berting, mulat na siya sa pagiging manggagamot ng kanyang ama na si Kapidring. Hindi rin lingid sa kaalaman niya na may ginagamit na medalyon ng San Rafael ang kanyang ama sa panggagamot. Dahil bukod sa madalas niya itong naririnig sa mga tao sa paligid nila, sinabihan din siya ni Kapidring tungkol sa mga bagay na yon. Kilala ang ama nito sa kanilang lugar bilang isang magaling na manggagamot. Sa kadahilanang yon, halos lahat ng tao sa kanilang baryo ay sa kanya pumupunta sa tuwing may dinaramdam na sakit. Maging ang mga taga-ibang baryo din ay dumadayo pa sa bahay nila upang magpagamot sa kanyang ama. Kinalakihan na yon ni Lolo Berting. Bunsod nga noon, marami-rami na ring karanasan sa aswang si Lolo Berting dahil na rin sa pagiging manggagamot ng kanyang ama. Minsan kasi, sila pa ang binabalikan ng mga nilalang na yon, lalo na kapag may mga nanggagamot si Kapidring na inaaswang na buntis o kahit pa taong may sakit. Isa nga sa mga pangyayaring yon ay noong may tinulungang mag-asawa ang ama ni Lolo Berting. Buntis daw kasi ang asawa ng lalaking nanghingi ng tulong kay Kapidring. Pabalik-balik daw ang aswang na nais mambiktima sa buntis, kaya kinailangan nila ng proteksyon para sa mga nilalang na yon. Saktong sumama pa noon si Lolo Berting sa bahay ng mag-asawang yon para ihatid ang ipinagawa nila sa kanyang ama. Dahil sa karatig baryo lang naman ang bahay ng mag-asawang yon, naisipan ni Kapidring na ganoong oras na lamang siya tumungo sa bahay ng mga ito. Masama daw kasi ang kutob ni Kapidring na may hindi magandang mangyayari sa bahay ng mag-asawa ng gabing yon. Sigurado ka bang sasama ka talaga doon? Pwede ka pa namang umuwi at nang sa gayon ay makasama ang iyong ina sa bahay. Kaya ko naman ang sarili ko. Sabi pa daw ni Kapidring noon kay Lolo Berting. Tumango na lang si Lolo Berting bilang tugon sa kanyang ama. Ayaw niya rin kasing may mangyaring hindi maganda sa tatay niya. Kaya sigurado na siya sa kanyang pasyang samahan ito. Wala nang nagawa si Kapidring kung hindi ang hayaan na si Lolo Berting at nagpatuloy na lang sila sa paglalakad patungo sa bahay ng mag-asawa. Habang naglalakad sila, pansin ni Lolo Berting na natahimik daw ang ama nito. Dahil doon, naisip niyang baka nag-iisip lang din ang ama nito, kaya hinayaan na lamang niya. Nang marating nga nila ang bahay ng mag-asawa, kaagad na kinatok ni Kapidring ang pinto ng bahay ng mag-asawa. Nang magbukas ang pinto, ay bumungad ang lalaki sa kanila. Pinapasok sila nito, kaya dali-dali din pumasok ang ama ni Lolo Berting at maging siya na nakasunod lamang dito. Nang mga sandaling yon, pansin ni Lolo Berting na tila may kakaiba sa kanyang ama. Iyong tipong balisa ito na hindi maintindihan. Kinausap din ito ang lalaki at tinanong kung nakasarado daw ba ng mabuti ang kanilang mga pinto at bintana. Opo, sinisigurado ko pong nakasarado po ang lahat ng bintana at pintuan ng bahay namin. Tugon ng lalaki kay Kapidring. Nakitaan nila ng pagtataka ng mukha ng lalaki, ngunit hindi lang ito nagtanong. Napatango lang daw si Kapidring bilang tugon sa lalaki. Ilang sandali pa, biglang napatayo si Kapidring
at saka bahagyang napasilip sa bintana ng bahay na yon. Labis na ang pagtataka ng lalaking may-ari ng bahay, kaya nagtanong na siya kay Kapedring. Ano po bang nangyayari? May problema po ba? Tanong pa ng lalaki kay Kapedring. Dahil doon hindi na nagdalawang isip si Kapedring na sabihin sa lalaki kung ano ang problema ng mga oras na yon. Tama nga ang kutob ko. Kanina pa nga sila nakasunod sa amin ng aking anak. Sa ngayon, nasa paligid lang sila. Kaya kailangan ninyong maghanda. Wika pa nito. Nakaramdam naman ng takot noon si Lolo dahil sa sinabi ng kanyang ama. Maging ang lalaki daw na asawa ng buntis ay hindi rin maipinta ang muka dahil sa magkahalong kaba, pangamba at takot na nararamdaman nito sa kanyang buntis na asawa. Nasa ganoong sitwasyon sila nang magsimula silang makarinig ng mahihinang paghuni ng tiktik sa kanilang paligid. Nagkatitigan pa silang tatlo dahil doon. Pinagsabihan ni Kapedring ang lalaking may-ari ng bahay na kung maaari ay bigyan siya ng asin at maging ng itak o buntot ng pagi kung mayroon man ng mga ito. Mabuti na nga lang at kumpleto rin sila ng mga kagamitang panlaban sa aswang. Kaya napangiti na lang si Kapedring. Ngayong gabi, tutuldukan ko ang pagbalik-balik ng aswang na yan dito. Sisiguraduhin kong mamamatay ang hayop na yan. Sabi pa ni Kapedring. Hindi na siya nagdalawang isip pa na kunin ang asin at itak na ibinigay sa kanya ng lalaki. Iniwan niya sa mga ito ang buntot ng pagi para may gamitin din ng mga ito kung sakali. Walang pag-aalinlangan siyang lumabas ng bahay upang harapin ang aswang na nasa paligid nila ng gabing yon. Dahil nais ni Lolo Berting na makita ang pakikipaglaban ng kanyang ama sa aswang, naisipan niyang sumilip na lang sa bintana ng bahay. Alam niyang maaaring manganib ang buhay ng kanyang ama dahil doon. Ngunit batid niyang makakaya ng kanyang ama ang makipaglaban sa aswang. Subalit hindi naman nagpakampante si Lolo Berting at inihanda na lamang ang kanyang sarili kung sakaling kailanganin ni Kapedring ang kanyang tulong. Nang nasa labas na nga ng bahay noon si Kapedring, nagsaboy siya ng asin sa bubungan at maging sa paligid ng nasabing bahay. May iniuusal din siyang dasal. Habang ginagawa yon, nang matapos na niyang sabuyan at dasalan ng buong paligid ng bahay, tumigil siya sa harap ng pinto ng bahay at doon nagbantay. Nakapikit pa siya habang nagmamatsyag sa kanyang paligid ng mga oras na yon. Sa hindi inaasahan, bigla na lang may kung anong umatake sa kanya na malaki at itim na aso. Nagmula iyon sa madilim na parte ng paligid. Dahil sa talas ng pakiramdam ni Kapedring, nagawa niyang iwasan ang pag-atake ng dambuhalang aso. Sabi ko na nga ba at natatago ka lang, hayop ka? Sigaw pa ni Kapedring habang iniiwasan ang sunod-sunod na pagkalmot sa kanya ng nasabing nilalang. Bunsod nang hindi man lang siya matamaan ng nilalang, tumigil ang malaking aso sa pag-atake ni Kapedring at tila galit na tinitigan siya nito. Noon din namangha si Lolo Berting at maging ang lalaking may-ari ng bahay dahil sa kanilang nasaksihan. Tila nasabik naman noon ng malaking aso nang marinig niya ang pagsigaw ng buntis sa loob ng bahay. Kaagad namang nagtungo ang lalaking may-ari ng bahay upang asikasuhin ang kanyang asawa. Bantayan na lamang ninyo ang buntis at ako na ang bahala sa aswang na ito. Sigaw pa noon ni Kapedring, kaya sinunod na lamang siya nila Lolo Berting.
Nagpatuloy naman ang pakikipaglaban ni Kapedring sa dambuhalang aso na noon ay galit na dahil sa kanyang ginagawa. Tinatawanan pa kasi ni Kapedring ang malaking aso dahil hindi man lang ito nagagawang matamaan siya sa mga naging pag-atake nito sa kanya. Marahil dahil sa galit at inis ng aswang, hindi na niya tinigilan si Kapedring. Tila ginanahan ng manggagamot sa labanan nila ng aswang na yon. Dahil doon, sinabayan na lamang niya ang bawat paggalaw nito. Nang magkaroon siya ng pagkakataong umatake sa aswang, hindi na niya iyon pinalampas pa. Nagulat pa nga ang dambuhalang aso dahil sa mabilis na pag-atake sa kanya ni Kapedring. Hindi niya iyon inaasahan. Kaya muntikan na siyang matamaan ng atake ng manggagamot. Hindi na tumigil sa pag-atake nito si Kapedring. Iwas naman ang iwas ang malaking aso. Subalit nang muli siyang inatake ni Kapedring, hindi niya iyon naiwasan. Natamaan ng malakas na pagsuntok ni Kapedring sa mata ang malaking aso. Sa kadahilanang yun, napahiyaw na lang ang nilalang. Napangisi naman si Kapedring ng mga oras na yon. Hindi ko na sana gagamitin ang mga ito sa iyo. Subalit gusto kitang patayin, kaya gagamitin ko na. Sigaw ni Kapedring sa nilalang. Hinugot din ito ang itak sa kanyang tagiliran at inataking muli ang malaking aso. Naiwasan ng malaking aso ang unang atake ni Kapedring. Subalit nang muling umatake si Kapedring, hindi na naiwasan ng dambuhalang aso at natamaan siya sa leeg nito. Ganoon na lang ang paghiyaw ng malaking aso nang mangyari iyon sa kanya. Ngumisilang sa kanya ang manggagamot at sunod-sunod itong tinaga ng itak. Dahil nasugatan na ang leeg at nakakaramdam ng masakit sa kanyang mata ang aswang, hindi na ito nagawang kumawala pa sa mga pag-atake sa kanya ni Kapedring. Dahil sa sunod-sunod na pagtaga ni Kapedring sa nilalang, napapahiyaw na lang ito. Walang ano-ano, marahil hindi na nito nakaya. Unti-unti na lang itong natumba sa lupa. Nakiusap kay Kapedring ang nilalang na noon ay nanghihina na at nakahandusay na sa lupa. Ngunit hindi nagbigay na kahit nakatiting na awa dito ang manggagamot. Muli pa niya itong tinaga kahit panahinang hinana ang aswang at tanging paghiyaw na lang ang nagagawa. Walang ano-ano rin noon, biglang nagbago ng anyo ang nasabing aswang. Mula sa pagiging malaking aso ay naging tao ito. Tumambad sa kanila ang isang lalaki na hindi nila kakilala. Gawa noon, hindi na pinatagal pa ni Kapedring ang paghihirap ng aswang na yon. Muli niyang tinaga ang aswang sa leeg at sa pagkakataong yon, pinutol nito ang ulo ng lalaking aswang. Nagulat si Lolo Berting sa ginawa ng kanyang ama sa aswang. Nakaramdam din siya ng pangamba dahil naisip niyang baka may pamilya ang aswang na yon at balikan sila. Subalit kahit na ganon, pilit na iwinaksi ni Lolo Berting ang isiping yon, lalo na at narinig niya ang mag-asawa na nagpasalamat pa dahil sa ginawang pagpatay ng kanyang ama sa aswang na yon. Dahil sa pangyayari, pinagtulungan nilang sunugin ang katawan ng lalaking aswang. Nang matapos nila itong sunugin at nang masigurado nilang wala ng aswang sa paligid ng bahay ng mag-asawa, nagpaalam na sila sa mga ito at naglakad pa uwi. Nagpasalamat naman ang mag-asawa sa ginawa ni Kapedring at maging sa paggawa ng proteksyon para sa mga ito. Umuwi na nga noon sina Lolo Berting at Kapedring. Habang naglalakad silang dalawa, hindi maiwasan na tanungin ni Lolo Berting ang kanyang ama. Tay, paano kung may pamilya pa po pala ang aswang na pinatay ninyo
at balikan kayo upang maghiganti dahil sa ginawa niyo sa kanilang kalahi? Tanong ni Lolo sa kanyang ama. Napabuntong hininga pa raw si Kapedring bago tumugon kay Lolo. Kung may pamilya man yon at gantihan ako, hindi ko sila uurungan at uubusin ko silang lahat. Wala akong ititira sa kanila. Huwag mo nang isipin pa ang mga bagay na yon. Ako na ang bahala roon. Sabi lang ni Kapedring kay Lolo. Nagpatuloy na sila sa kanilang paglalakad pa uwi. Hindi na rin nagtanong pa sa kanyang ama at tahimik na lamang nilang binaybay ang daan nila hanggang sa makarating na rin sila sa kanilang bahay. Wala namang kakaiba kay Kapedring nang makauwi sila. Kaya batid ni Lolo Berting na walang nakasunod sa kanilang aswang o kahit na anumang nilalang. Bunsod ng pagod at pangyayari ng gabing yon, nagpahinga na lang kaagad si Lolo Berting hanggang sa ito na nga ay nakatulog. Nang mga sumunod na araw, tila nawala na rin sa isip ni Lolo ang tungkol sa nangyari ng gabing yon. Hindi na rin siya nakaramdam ng pangamba na balikan sila ng pamilya ng aswang. Gayong ilang araw na ang nakalipas ay wala naman silang nararanasang kakaiba. Naging kampante na nga noon si Lolo Berting. Wala din namang sinasabi sa kanya ang kanyang ama kung may kakaiba itong kutob. Inakala talaga ni Lolo Berting na maayos lang ang lahat. Gayong normal naman ang lahat kay Lolo Pedring. Subalit ang hindi alam noon ni Lolo Berting, ilang gabi na palang may hindi magandang kutob ang kanyang ama at hindi lang nagsasabi sa kanya. Hanggang sa isang gabi, pansin daw ni Lolo Berting na tila balisa ang kanyang ama. Hindi daw ito mapakali sa hindi niya malamang dahilan. Batid agad ni Lolo na may bumabagabag sa isipan ni Kapedring ng mga oras na iyon. Kaya napatanong siya dito. Ayos lang po ba kayo, Tay? Kanina pa po kayo hindi mapakali riyan eh. Tanong ni Lolo noon sa kanyang ama. Napatingin sa kanya ang kanyang ama at walang ano-ano ay nagwika ito. Darating din ang oras na ikaw ang papalit sa akin. Gamitin mo sa mabuti ang kung anumang maiiwan ko sa iyo. Sabi daw ng ama ni Lolo Berting sa kanya. Hindi daw lubos maintindihan ni Lolo Berting kung ano ang ibig sabihin ng kanyang ama ng mga panahong iyon. Hanggang sa mahiga siya sa kanyang silid, ay hindi mawala sa isipan niya ang sinasabi ng kanyang ama. Ipinagtaka niya kung bakit ganoon ang winika nito, gayong iba ang inaasahan niyang itutugon nito sa kanyang tanong. Nasa kalagitnaan ng kanyang pagmumuni-muni si Lolo Berting nang makarinig siya ng ingay sa labas ng kanilang bahay. Nagmatsyag siya dahil baka guni-guni na lamang niya ang mga pagyabag na kanyang naririnig. Makalipas ang ilang sandali, patuloy pa rin ang mga naririnig nito, kaya kinutuban siya ng hindi maganda. Marahan siyang bumaba sa kanyang higaan at dahan-dahang pumunta sa bintana ng kanyang silid. Walang ano-ano, bahagya siyang napasilip doon. Ganun na lang ang gulat ni Lolo Berting nang may mahagip siyang taong nagmamasid sa kanilang bahay. Inakala niya talagang normal na tao lamang yon, kaya ikinagulantang niya ang paunti-unting pag-iiba ng anyo ng taong nakita niya. Naging isang mabalahibong nilalang ito na may mapupulang mga mata. Patuloy iyong nagmasid sa kanilang paligid hanggang sa narinig naman ni Lolo Berting ang boses ng kanyang ama. Ipinagtaka niya kung bakit nasa labas pa ng kanilang bahay ang ama niya. Gayong alam nito ay natutulog na ito. Alam kong ako ang pakay mo rito. Sigaw ni Kapedring noon sa nilalang. Narinig ni Lolo na tila napahagikgik ang aswang
nakaharap ng kanyang ama. "Ano ang kailangan mo dito? Ipaghihiganti mo ba ang kalahi mong pinatay ko ng nakaraan?" Tanong pa ng kanyang ama sa aswang. Subalit sa halip na sagutin siya ng nilalang, tinitigan lamang niya ng mabalasik si Kapedring. Animoy ipinahihiwatig nito sa manggagamot ang galit na nararamdaman nito. Hindi na nagawa pang magsalita ni Kapedring nang mabilis na siyang sinugod ng aswang. Sinikap naman ni Lolo Berting na hindi makagawa ng ingay sa kanyang silid, at nang hindi malaman ni Kapedring at ng aswang na nanunood siya sa labanan ng mga ito. Mabuti na lang at mabilis na nakaiwas si Kapedring sa pag-atake ng aswang na kalaban niya. Nagawa pa niyang humalakhak dahil sa nabigo ang aswang na matamaan siya sa sunod-sunod nitong pag-atake. "Katulad ka rin ang kalahi mong yon. Ang hihina ninyo!" Sigaw pa ni Kapedring sa aswang. Bagkus na magalit sa kanya ang nilalang, gumisilang ito. Ganoon na lang ang gulat ni Kapedring nang mas naging mabilis ang pagkilos ng aswang. Halos nahirapan na rin siyang sundan ang kilos ng nasabing nilalang. Kaya inihanda na lang niya ang kanyang sarili sa pag-atake nito. Hindi alam ni Kapedring kung anong estilo ng nilalang na yon sa pakikipaglaban. Subalit hindi siya nagpatalo at mas tinalasan pa niya ang kanyang pakiramdam. Nang muli siyang atakihin ng nilalang, naiwasan niya ito. Ngunit ganoon na lang ang gulat niya nang muli itong umatake sa kanya na siyang hindi niya napaghandaan. Nahuli siya ng aswang sa leeg, kaya bahagya siyang inangat nito sa ere. Mahigpit ang pagkakasakal sa kanya ng nilalang, kaya halos nahirapan na siyang huminga noon. Gusto man sanang tulungan ni Lolo Berting ang kanyang ama, pero narinig niyang nagsalita ito. "Huwag kang lalabas, Berting!" Sigaw ni Kapedring. Kahit pa na nahihirapan ito dahil sa pagkakasakal sa kanya ng aswang. Napapailing man si Lolo ay sinunod na lang niya ang kanyang ama at hindi nga siya lumabas noon sa kanilang bahay. Nang mga sandaling yon batid ni Lolo Berting na maaaring magwakas ang buhay ng kanyang ama. Halos hindi na kasi ito makawala sa pagkakasakal ng nilalang. Tumutugo na rin ang ilong at liig ni Kapedring dahil sa ginagawa sa kanya ng aswang. Hindi niya magawang magpumiglas dito. Gayong sa tuwing ginagawa niya yon, mas humihigpit ang pagkakasakal sa kanya ng aswang. Bumabaon kasi sa liig nito ang matutulis nitong mga kuko. Napangisipa ang aswang kay Kapedring na animoy ipinahihiwatig nitong katapusan na ng buhay ni Kapedring ng mga oras na iyon. Hindi na nga inaksaya ng aswang ang oras niya. Mabilis niyang ibinaon sa dibdib ni Kapedring ang mahahaba at matutulis nitong mga kuko. Isang malakas na sigaw na lang doon ang pinakawalan ng manggagamot nang dahan-dahang dukutin ng aswang ang puso nito. Napaiyak na lang si Lolo dahil sa nasaksihan niyang yon. Bunsod ng ginawa ng aswang kay Kapedring, napagtagumpayan nitong patayin ng albularyo. Humalakhak pa ito bago niya iwan ng katawan ni Kapedring habang nilalantakan nito ang puso ng lalaki. Matapos ng ginawa niyang yon, iniwan na lamang niya ang katawan ng manggagamot at mabilis siyang umalis doon. Nang masigurado ni Lolo na wala na ang aswang, dali-dali siyang lumabas ng kanyang silid at nilapitan ng katawan ng kanyang ama. Niyakap niya ang walang buhay na si Kapedring habang humahagulgol sa pag-iyak. Marahil ay nagising ang ina nito dahil sa pag-ingay niya. Kaya lumabas din ito at pinuntahan siya. Pareho silang napahagulgol noon dahil sa pagkamatay ni Kapedring, dulot ng paglaban nito sa aswang. Ipinagtaka ni Lolo Berting kung bakit hindi nagawang makaligtas ng kanyang ama
ng gabing yon. Subalit kahit anong isip niya, ang pagkakaalam niya ay marahil oras na iyon ng kanyang ama at malakas ang aswang na nakalaban nito. Dahil sa pagkamatay ni Kapedring, binalot ng galit si Lolo. Ipinangako nito kay Kapedring at maging sa naiwan nitong medalyon ang paghihiganti sa aswang na yon. Batid ni Lolo na hindi magugustuhan ng kanyang ama ang kung anumang pinaplano niya. Subalit ang nais lamang niya ay maipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang ama. Nang mailibing ang bangkay ni Kapedring, nagsimula na ring magsanay si Lolo Berting. Pinag-aralan niya rin ng paunti-unti ang panggagamot. Kahit papaano naman, ay may alam din siya gayong tinuturuan din siya noon ni Kapedring tungkol sa mga bagay na yon. Habang hindi ko pa kaya, ay patuloy akong magsasanay. Subalit kapag nakita ko ang aswang na yon, lalabanan ko siya. Kahit pa kapalit ang buhay ko, papatayin ko siya. Galit na sabi noon ni Lolo Berting sa kanyang sarili. Hanggang sa mga sandaling yun kasi, hindi niya matanggap na dahil sa nilalang na yun ay masasawi ang kanyang ama. Lumipas nga noon ang mga buwan at hindi pa rin nagkakasalubong ang mga landas nila ng aswang na pumatay sa kanyang ama. Nagkaroon naman ng sapat na oras si Lolo Berting para sanayin ang kanyang sarili. Pinagsasabihan siya ng kanyang ina na itigil na ang plano nitong paghihiganti. Subalit hindi nakinig si Lolo sa kanyang ina. Kahit ikamatay ko pa, inay, basta't mapatay ko rin ang walang hiyang yon. Sigaw pa ni Lolo Berting. Wala na rin nagawa noon ang kanyang ina kung hindi yang hayaan siya. Hanggang sa isang gabi, hindi gaanong makatulog si Lolo Berting. Pakiramdam niya ay may kakaiba sa paligid niya ng mga oras na yon. Dahil doon nagpasya siyang lumabas sa kanilang bahay upang magpahangin. Hindi niya alam pero dahil kakaiba ang samyo ng hangin, nagdala na lamang siya ng itak sa kanyang tagiliran upang makasiguro. Iniingatan niya ang itak na yon at ilang beses pa niyang hinasa para yon ang magamit niya sa pagpatay sa aswang na pumatay kay Kapedring. Nang nasa labas na nga noon si Lolo Berting, ramdam niyang may nakamasid sa kanya. Hinayaan na lamang niya yon at nagpanggap na tila wala siyang kaalam-alam. Nakatayo lamang siya noon ng ilang dipa ang layo sa kanilang bahay. Nasa ganoong sitwasyon siya nang makarinig siya ng mahihinang pagsitsit. Noong una hindi niya iyon pinansin. Ipinagsawalang bahala niya ang naririnig niyang yon. Hanggang sa magpasya siyang maglakad papalayo sa kanilang bahay. Nang malayo na nga siya doon na niya naramdamang may nakatayo sa kanyang likuran. Nang lumingon siya, hindi nga siya nagkamali at nakita niya ang nilalang na nakita niya ng gabing namatay ang kanyang ama. Nakangisi ito sa kanya habang matalim siyang tinititigan ng mapupula nitong mga mata. Walang iyakang aswang ka, papatayin kita, igaganti ko ang ama ko. Sigaw pa ni Lolo Berting noon sa nilalang. Napahalakhak lang sa kanya ang aswang at walang ano-ano, mabilis itong gumalaw upang atakihin siya. Nakaiwas sa pag-atake nito si Lolo Berting. Ilang beses pa siyang inatake ng aswang na yon, ngunit naiiwasan niya. Nakita pa niyang napapailing ang aswang dahil nasasabayan nito ang mabibilis niyang galaw. Bakit? May problema ka ba? Tanong pa ni Lolo sa aswang. Kaya nagalit ito sa kanya. Nang muli siyang aatakihin ng aswang, hindi na siya umilag pa. Ganoon na lang ang tuwa ng aswang nang mahuli nito sa leeg si Lolo Berting. Napangisi siya at inakmang hihigpitan ng pagkakasakal kay Lolo. Hindi naman nagpumiglas si Lolo at inihanda ang kanyang sarili
sa pinaplano niyang pag-atake sa aswang. Nang maramdaman niyang tila bumabaon na ang kuko ng aswang sa kanyang liig, doon na niya inihanda ang sarili niya. Dahil nawili ang aswang sa ginagawang pagsakal kay Lolo Berting, hindi nito namalayan ng paghugot ni Lolo ng itak nito. Ganoon na lang ang gulat ng aswang nang hawakan ni Lolo Berting ang kanyang kamay at walang pagdadalawang isip iyong tinaga ng paulit-ulit. Hindi binitawan ni Lolo Berting ang kamay ng aswang kahit na hinihila niya ito ng malakas. Tinaga niya ito ng tinaga hanggang sa maputol nito ang braso ng aswang. Malakas na paghiyaw lang ang nagawa ng nilalang. Marahil dahil sa ingay nito, nagising ang ina ni Lolo. Dali-dali itong lumapit sa kanila at saka hinambalos ng bitbit nitong buntot ng pagi ang aswang. Napahiyaw ang aswang at nang akmang lilingon ito sa ina ni Lolo, pinigilan niya ito sa pamamagitan ng pagtaga sa leeg nito. Muling napahiyaw ang aswang dahil doon. Hindi rin nagpahuli sa paghambalos ng buntot ng pagi ang ina ni Lolo Berting. Sunod-sunod niyang ginawa iyon habang sinisigaw ang pangalan ni Kapidring. Pinagtulungan naman ng mag-ina ang nasabing aswang hanggang sa hindi na ito nakawala sa kanila. Kahit anong lakas mo, hindi ka makakawala dito. Mamamatay ka sa mga kamay namin. Ipaghihiganti ko ang tatay ko. Sigaw ni Lolo at hindi na tinigilan ng pagtaga sa katawan ng noon ay nakahandusay na aswang. Maging ang ina nito ay walang tigil din sa paghataw sa aswang. Tanging paghiyaw na lang ang nagagawa ng aswang ng mga sandaling yon. Hindi na nito nagawang manlaban dahil sa mga natatamong malalim na sugat mula sa mag-ina. Nanghina ng lubusan ng nilalang hanggang sa tila mauubusan na ito ng hininga. Subalit bago pa man iyon tuluyang masawi, ginawa ni Lolo Berting ang kung anumang ginawa ng nilalang na yon kay Kapidring. Tinaga nito ang dibdib ng aswang at diniinan ng pagkakatarak ng itak. Walang ano-ano, buong lakas niyang dinukot ang puso ng aswang. Bago niya iyon hugutin, nagwika pa siya. Puso mo ang kapalit ng puso ng ama ko. Sigaw ni Lolo Berting at tuluyang dinukot ng buong lakas ang puso ng aswang. Tulad ni Kapidring, isang malakas na pagsigaw din ang kumawala sa aswang bago ito nawalan ng hininga. Labis na tuwa noon ang naramdaman ni Lolo Berting dahil naipaghiganti niya ang kanyang ama. Katulad nga ng pagsunog nila sa kalahi ng aswang na yon, sinunog din nila ang katawan nito. Dahil nagawa ng ipaghiganti ni Lolo Berting ang kanyang ama, nangako siya sa kanyang sarili na hindi na susundan ng landas na pinili ni Kapidring. Ibinaon ni Lolo Berting ang medalyong naiwan ni Kapidring at pilit nitong kinalimutan ang kaalaman sa panggagamot. Mas pinili ni Lolo Berting noon na mamuhay na lamang ng tahimik. Gayong simula rin naman noon, hindi na siya nagkaroon ng engkwentro sa mga aswang. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naglakas ng loob po akong magsulat ng aking kwento nang minsan ay narinig ko ang bagong upload ninyo sa inyong channel. Nangyari ito sa akin taong 1981. Ito ang isa na naging dahilan kaya hanggang ngayon ay hindi na ako nagsisimba dahil sa hirap at dahilan ng pagkamatay ng aking pamilya. Dahil sa pag-asang tutulungan kami ng Diyos at ginamit ito ng mga mapagsamantala at mapagpanggap na alagad ng Diyos. Totoo po kasi na nangyayari ang ganito dahil ako mismo
ay nagdusa sa kamay ng isang pastor. Tinawag ang kanyang sarili na alagad ng Diyos, ngunit mas masahol pa ito sa demonyo. Tulad ni Carla, mahirap kalaban ang mga taong nagpapanggap na isang mabuting tao dahil walang maniniwala sa iyo. Ako nga po pala si Jana, at ito ang karanasan ko noong ako ay taong 16. Nasanay kami mamuhay sa syudad ng aking mga kapatid at marami na rin kami noong naging kaibigan. Kaya naman noong nagpasya ang aking mga magulang na umalis na lang at umuwi sa probinsya nila Papa, ay nalungkot kami ng aking mga kapatid. Ngunit bilang panganay ay inintindi ko ang aking mga magulang at tinulungan ko silang kumbinsihin ang aking mga kapatid sa desisyon nila. At alam ko na hindi rin sila sang-ayon dito, pero wala silang nagawa kundi sumunod na lang dahil wala naman talaga kaming aasahan kung mananatili kami dito. Nawalan kasi ng trabaho noon si Papa at sobrang hirap ng buhay sa Manila, lalo na kapag wala kang trabaho. Mataas ang bilihin at hindi na kaya ni Papa dahil ilang beses niyang sinubukan na maghanap ng trabaho, ngunit wala namang tumatanggap sa kanya dahil nga hindi naman siya nakapagtapos sa pag-aaral. Meron kami noong lumang sasakyan at ito ang naipundar ni Papa sa kanyang pagtatrabaho. Wala naman na akong mahihiling pa noon sa aking mga magulang dahil mahirap man ang buhay ay mahal na mahal namin sila dahil napakabuti pa rin nila sa amin. 3 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Pangalawa ay si Bernan. Bunso namin ay si Irish. Nag-aaral kaming lahat noon, kaya mahirap talaga kung mananatili kami dito sa Manila. Gabi na noon nang magbiyahe kami pauwing probinsya nila Papa. Pinili pa rin namin noon na maging masaya. Kumakanta-kanta pa kami sa sasakyan at nagkwekwentuhan. Tahimik lang ang 2 kong kapatid at alam ko na malaki pa rin ang tampo nila, pero niyayakap ko na lang sila. Hindi ko naman sila pababayaan at babantayan ko sila. Tahimik kasi ang aking mga kapatid. Hindi sila marunong maglabas ng kanilang damdamin. Pinipilit ko na maging mabuti sa kanila at iparamdam na hindi ko sila pababayaan anuman ang mangyari. Nagdaan na kasi noon sa depresyon ng isa sa aking kapatid na si Bernan dahil naging biktima siya ng bullying sa kanilang eskwelahan nang hindi namin nalalaman. Napansin na lang namin na may pasa sa kanyang muka at duguan. Umiiyak na umuwi sa bahay at galit na galit noon ang aking ama at sumugod pa siya sa paaralan. Dito namin nalaman na anak ng guro ang gumagawa nito sa kanya. Kaya naman pala malakas ang loob at ilang beses na nagsumbong ang aking kapatid, ngunit hindi na ito ginagawa ng aksyon. Kaya naulit ng naulit ang ginagawang pagmamaltrato sa kanya ng kanyang mga kaklase. Muntikan pa noon makulong ang aking ama dahil inabangan niya sa labas ang batang gumagawa ng masama sa kapatid ko at dito siya nakipagsuntukan. Dahil matanda na si Papa, ay natalo siya sa laban. Pero dahil mayaman ang pamilya ng mga ito, si Papa pa ang sinugod sa kanyang trabaho at pinatanggal siya. Hindi na namin sinabi sa aking mga kapatid ang tunay na kadahilanan ng pagkawala ng trabaho ni Papa. Pinangako ko noon na babantayan ko silang 2. Mag-aaral kami sa iisang eskwelahan para mabantayan ko sila. Mas minabuti na ni Papa na mailipat na lang ng paaralan at lugar ang aking kapatid. Baka mas makatulong pa ito upang makalimutan ang bangungot na dinanas niya sa kanyang eskwelahan.
Kahit kasi ganito ang nangyari, ay ayaw ni Bernan na malipat. Dahil meron siyang nililigawan sa kanilang paaralan na ikwento niya sa akin. Maging si Irish ay may kasintahan na noon. Nagpapasalamat na lang ako na sumunod sila sa kagustuhan ng aking mga magulang na umuwi ng probinsya. Kahit na may mga taong hindi nila kayang iwan. Nasa daan kami ay nasiraan ang aming sasakyan. Naplat ang gulong ng sasakyan sa harap at sa likod. Kaya naman hindi na namin alam kung saan kami maghahanap ng tulong dahil nasa liblib na lugar kami at madalang ang dumadaan dito na sasakyan. Dalawang sasakyan ang dumaan sa amin pagkatapos ng 2 oras na paghihintay. Ngunit hindi kami natulungan. Pangatlo na dumaan ay puti at malaking sasakyan at nakita kami. Kusa silang tumigil sa amin at lumabas ang isang babae na desenteng tignan. Nakasuot ito ng pulang bestida at may hawak pang libro. Ang pagkakaalala ko ay Biblia ang hawak nito. Lumapit sa amin at tinanong kung ano ang nangyari. Dali-dali namang nakiusap si Mama na tulungan kami dahil nasiraan kami ng gulong at malayo pa ang pupuntahan namin. Saan ho ba kayo uuwi? Tanong nito kay Mama. Uuwi kami sa probinsya ng aking asawa upang magsimula ulit ng buhay dahil nawalan nito ng trabaho. Sagot noon ni Mama. Bakit pa ho kayo lalayo, Nay? Pwede ho namin kayong matulungan. Malapit lamang po ang aming simbahan at naghahanap kami ng maglilinis palagi sa simbahan. At kami na bahala sa inyong pagkain at matitirahang bahay. Mabilis na sagot nito kay Mama. Mahaba-haba ang kwentuhan nila dahil inaantay naming bumalik ang kanyang kasama sa kanilang sasakyan at humingi ng tulong upang maayos ang aming sasakyan. Hanggang sa narinig ko ang sinabi ng babae. Walang problema. Kami na rin ang tutulong sa pag-aaral ng inyong anak. Hindi namin kayo pababayaan. Andyan lagi si pastor na tutulong sa atin. Sabi nito na dahilan upang yakapin noon ng aking ina at aking ama ang babae. Hindi ko alam dahil sa mga sandaling yon ay mayroon akong kakaibang nararamdaman. Noon lang namin sila nakilala, ngunit sobrang laki ata ng tulong na ibibigay sa amin. Alam ko naman na baka siguro dahil nga tinawag nila ang kanilang sarili na alagad ng Diyos, kaya gusto nilang tumulong sa mga nangangailangan. Ngunit duda po kasi ako sa mga panahong yon. Madali lang po kasing makumbinsi ang aking mga magulang, lalo na at busilak ang kanilang mga puso. Agad-agad nilang tinanggap ang alok ng babae. Masaya nilang pinarating sa amin ang magandang balita. Ngunit napatingin lang ako noon sa babae. Dala ng pilit ng ngiti sa aking mga labi. Hindi ko kasi alam pero kakaiba ang nararamdaman ko sa babaeng yon, maging sa kanyang mga kasamahan. Kaya naman nang dumating ang mga mag-aayos ng gulong, ay hinila ko ang aking ama at ina. Ma, Pa, sigurado na ho ba kayo sa desisyon ninyo? Akala ko ho ba uuwi tayo sa probinsya nyo, Papa? Huwag po sana kayong magpapadalos-dalos. Mabubuti sila sa atin, ngunit hindi natin alam kung ano ang intensyon nila. Pakiusap ko noon sa kanila, ngunit pinagalitan lang ako ng aking mga magulang. Hindi po talaga maayos ang pakiramdam ko at malakas ang kutob ko na maling desisyon ng sumama sa kanila. Sa mga oras pa lang na iyon, habang kinakausap ko sila ay nakatingin sa akin ang babae at ang lalaki na nakapormal din ng kasuotan. Nagbubulungan sila
habang nakatingin sa amin. Nang biglang lumabas sa kanilang sasakyan ang matandang lalaki na nakaputi. Lumapit sa amin at pinutol ang aming pag-uusap. "Kapatid, ayos lang po sa amin kung hindi ho kayo sasama sa amin. Ito lamang ang handog sa inyo ng ating Diyos. Dahil nang makita namin kayo, nangusap ang Panginoon sa akin na kailangan namin kayong tulungan. Hindi po namin kayo pinipilit kung hindi po kayo sasama sa amin." Sabi nito kasabay ng pagngiti at pagtitig sa akin. Hindi maganda ang pakiramdam ko sa pagtitig pa lang niya sa akin nang biglang lumuhod ang aking ama. "Gagawin po namin ang lahat. Maging karapat-dapat lang na matulungan nyo." Pakiusap ng aking mga magulang habang nagmamakaawa. "Tumayo na ho kayo dyan. Nakikita nila Bernan at Irish ang ginagawa ninyo." Inis na sabi ko. Tumayo ang aking mga magulang at niyakap siya ng matandang lalaki na nakaputi. Pagkatapos ay lumapit siya sa akin at nagulat ako nang maging ako ay niyakap niya at saka niya ako hinawakan sa aking balikat habang hinihimas-himas ito. Dali-dali kong inilag ang aking balikat at umalis ako sa kinaroroonan nila. Nagdabog akong pumasok sa loob ng sasakyan at nagpabuntong hininga. Una pa lang na ginawa sa akin yun ng lalaki ay nabastusan na ako. Ayaw man namin ay wala kaming nagawa. Sumunod ang aking mga magulang dito sa mga weirdong mga tao. Malayo-layo ang lugar na tinungo namin. Halos paakyat na ng takbo ng sasakyan sa bundok. Akala ko ba malapit lang sila? Ang layo naman yata ng napupuntahan natin. Inis na bulong ko noon sa sarili ko. Luma na itong simbahan, ngunit dinig namin sa labas ang mga tao na umaawit sa loob ng simbahan. Idiniretso kami sa likod at nandoon nga ang maliit na bahay at dito kami pinatuloy. Hindi siya malinis dahil ginawa nila itong bodega, ngunit nilinis na lang namin. Ramdam ko na maging ang aking mga kapatid ay hindi rin komportable sa mga nangyayari. Hanggang kailan tayo aasa sa ibang tao sa kung anong ibigay sa atin? Hanggang kailan magiging ganito ang buhay natin? Biglang ganito ang salitang lumabas sa bibig ni Bernan habang kami ay kumakain. Muli na namang nagmakaawa ang aking ina na intindihin na lang ang sitwasyon. Kaya importanteng makapagtapos kami upang kami ang tumulong sa pamilya namin na makabangon. Kinabukasan ay ipinasok na kami sa eskwelahan. Naging normal ang lahat ng mga unang 3 buwan na paninirahan namin doon. Ngunit dahil sa isang hindi inaasahang pangyayari, ang muli na namang kinaharap ng aming pamilya. Sa sobrang kabisihan ng aking magulang sa paglilingkod sa simbahan, ay wala silang kaalam-alam sa nangyayari sa amin sa eskwelahan. Dahil bago kami dito, ay may isang grupo ng mga lalaki na ginugulo ako sa kantin. Inaalam ang address ng aming bahay at kung pwede ko daw ba siyang maging kasintahan. Siya si Kevin at wala akong pakialam sa pakikipagrelasyon. Marami pa kaming kinakaharap na problema. Hindi nila ako tinitigilan at palagi akong binabastos. Dahil dito ay hindi na nakapagpigil ang aking kapatid at nang minsan na kinukulit ako ay nakipagsuntukan siya kila Kevin. Dahil dadalawa lang kami ay hindi ko sila maawat. Pinagkaisahan siyang binugbog at mula noon ay hindi na ako iniistorbo nila Kevin. Dahil natuon na ang kanilang atensyon sa aking kapatid.
Umiiyak ako noon na humihingi ng tulong sa aming guro. Ngunit walang tumulong sa amin. Ayaw din nila Bernan na ipaalam sa aming mga magulang ang nangyayari. Kaya naman hindi ko alam noon kung ano ang aking gagawin. Isa sa aking mga kaklase ang minsang ipinagtanggol ang aking kapatid nang makita nilang pinagkakaisahan ito. Ilang araw din kaming nilayuan nila Kevin, ngunit hindi ko alam na may masama silang binabalak. Hindi ko alam na pinadalhan pala ng sulat ni Kevin si Bernan na nangakong titigilan ako kung makikipagkita ito sa kanila sa 3rd floor ng aming paaralan. Sumunod naman si Bernan, ngunit muli na naman siyang pinagkaisahang bugbugin at nalaman ko na lang ito sa kanyang mga kaklase. Sumunod ako sa 3rd floor at naabutan ko ng sugatan ito. Dali-dali akong sumigaw ng tulong mula sa taas dahil umasa ako na maririnig pa rin ito sa baba. Ngunit nilapitan ako ni Kevin at nagtangka itong gasain ako. Wala akong tigil noon sa pagsigaw nang dumating si Daryl at muli na naman akong ipinagtanggol. Malaking lalaki si Daryl. Magkabilang suntok lang ay natumba na kaagad ang gagong si Kevin. Pagtingin ko noon sa aking kapatid ay kanina pa pala siya nakatayo sa gilid at nakatingin siya sa ibaba. Tumulon noon ang luha sa aking mga mata. Kasabay nito ang malalakas na kabog sa aking puso. Kahit nahihirapan ako maglakad dahil nga sinuntok ako sa tiyan ni Kevin, ay lumapit ako sa aking kapatid at nagmakaawa na huwag gagawin ang kung anumang iniisip niya. "Bernan, huwag mong gagawin yan. Nagmamakaawa ako sa iyo. Gagawin ko ang lahat. Huwag mo lang pagdaanan ng ganitong hirap. Umalis na tayo, Bernan. Nakikiusap ako sa iyo." Pakiramdam ko ay mababaliw na ako na makita si Bernan na nagtatangkang magpakamatay. Tuloy-tuloy ang agos ng aking luha. "Hindi na, ate. Hindi na magiging maayos ang buhay natin. Tama nga si Pastor. Kung hindi mo na kaya, walang masama kung sumuko ka at sundin kung ano ang nasa isip mo." Sabi nito at kasabay ng pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. "Hindi ikaw ang masama, ading ko. Sila ang masama. Kaya naman kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, ay itatama ko ito. Huwag mo lang itong gagawin. Nagmamakaawa ako sa iyo." Sabi ko na hindi ko na alam noon ang aking gagawin nang biglang may nagsalita sa likod ko. "Tumalon ka nga kung kaya mo. Hindi mo rin naman kaya. Napakadrama mo." Kasabay nito ng kanyang pagtawa. Ngunit dinig ko ang pagsuntok muli ni Daryl kay Kevin. "Huwag mo silang pakinggan. Mahal na mahal kita, ading ko. Huwag mong gagawin ito." Muling pagmamakaawa ko. "Salamat, ate. Ikaw na lang bahala kila nanay." Ito ang huling salita mula sa aking kapatid at sabay ang pagngiti niya. Ngunit huli na. Noong nagtangka akong hawakan siya upang hindi siya mahulog. Sobrang lakas ng pagsigaw ko at nahulog sa baba ang aking kapatid. Nahimatay na lang ako sa mga sandaling iyon dahil naubusan na ako ng lakas. Pagkagising ko ay umiiyak ang aking mga magulang. Dala ang masamang balita tungkol kay Vernan. Hindi na raw niya ito nakayanan dahil malakas ang pagkakatama ng kanyang ulo. Mula noon ay dito na nagsimula ang mas mahirap na kalbaryo sa aming buhay.
Ang aking ina ay nawala na sa normal na pag-iisip. Nanghina siya ng sobra at hindi na namin siya makausap ng maayos. Palagi na lang itong umiiyak at nag-iilusyon pa na parabang nakikita niya ang aking kapatid. Hindi na nakayanan ito ng aking ama. Kaya naman maging siya ay mas lalong napalapit kila pastor. Hindi na rin ako tumuloy sa aking pag-aaral at ang aking bunsong kapatid na si Irish ay hindi na namin alam kung saan siya nagpunta. Nakabasa na lang kami ng sulat mula sa kanya na huwag na daw itong hanapin dahil gusto na daw niyang bumalik sa Manila mag-isa at maghanap ng trabaho. Dahil dito ay mas sinisisi ng aking ama ang kanyang sarili. At dahil hindi na ako pumapasok sa eskwela, ay isinasama ako ni Papa sa pagsamba sa simbahan. At dito ko nakita ang ginagawa ng mga tao. Lahat ng kanilang ari-arian ay kanila itong ibinebenta dahil naniniwala sila na hindi rin nila ito maidadala sa langit. Ang pastor ay tinatawag din nila itong anak ng Diyos at ang bagong Jesus. Lahat ng mga matatanda ay naniniwala sa kanya at halos araw-araw ay hindi sila tumitigil sa pagsamba dito. Ginagawa nila ang lahat upang maging karapat-dapat at kaming mga anak ang nagdudusa sa pagsalin nila sa kultong ito. Ang mga bata ay tinitipon tuwing umaga upang lumuhod sa sahig na may nakalatag na mga munggo. Umiiyak ang mga ito, ngunit wala silang magawa. Ang mga matatanda ay nananalangin sila habang pinapalo gamit ng kanilang mga kamay ang mga bata sa kani-kanilang likod. Halos 1 oras na ginagawa ito. Tumatawa pa sila habang sinasagawa ang pagmamaltrato sa mga bata. Maging ang aking ama ay nakisali sa gawaing ito dahil nga naniniwala daw sila na mapapatawad sila ng Diyos sa kanilang kasalanan kapag ginawa nila ito. Dito pa lang ay naisip ko ng mali ang ginagawa nila. Kaya naman minsan ay hinila ko si Papa at nakiusap na itigil na ito. Umalis na lang kami sa lugar at magsimulang muli. Hindi ko sila magawang iwan dahil mahal ko ang aking ina. Sa panahon kasing iyon ay sila pastor ang sumasagot sa pagpapagamot kay mama. Sa tuwing nagtatangka akong gawin ito at sabihin kay Papa na masamang mga tao ang nasa simbahan, ay magsisimula siyang magalit at hahatakin niya ako sa simbahan. Paluluhurin sa munggo at pinapalo ako sa aking likod. Umiiyak na ako dahil nasasaktan na ako sa ginagawa ni Papa. Hindi siya ang amang nakilala ko. Ngunit isang hindi inaasahang seremonya ang naganap. Nalabis ang pagkakalumo ko, lalo na sa pastor, at mas lalo akong nakaramdam ng galit sa aking ama. Ako daw ang magiging asawa ng pastor at kami ang magbubunga ng anak upang mapatawad ang lahat ng kanilang kasalanan. Napamura ko noon ng malakas at nagtangkang lumayas sa simbahan. Ngunit malalaking mga tao ang humarang sa akin. Sa araw din na iyon ay sapilitan akong ikinasal sa peking pastor na ito. Isa pa sa ikinagulat ko sa mga sandaling iyon ay ang alak na iniinom nila sa simbahan. Sa pagwawari ko ay hindi ito alak, kung hindi dugo ang iniinom nila. Ang uminom noon dito ay ang pastor. Mula sa malaking baso ay binigyan nilang lahat ang mga tao, maging ang aking ama. Natapon ko kasi ang laman ng baso na ipinipilit na ipainom sa akin.
At nang matapos ang seremonya, ay hinugasan ko ito. Hindi ako pwedeng magkamali. Dugo ang iniinom nila. Mas lalo akong nabahala sa mga sandaling iyon at hindi alam kung anong gagawin ko upang makatakas dito. Ikinulong ako sa isang kwarto at palagi akong may bantay saan man ako magpunta. Ilang beses din akong ginahasa ng pastor at kasabay nito ang pagkuha ng video habang isinasagawa niya ito. Ang aking ama ang isa sa pumipilit sa aking makipagtalik. Siya pa nga ang nagsasarado sa pinto kapag pumapasok si pastor. Anong klase kang ama? Mula ngayon kinakalimutan ko ng ama kita. Gagawin ko ang lahat upang makaalis kami ni mama sa lugar na ito. Ito ang lumabas sa aking bibig habang nakaluhod ako sa sahig na may munggo at asin. Pakiramdam ko noon ay wala na akong takas. Sobra akong nanghina dahil sa gabing-gabing panggagahasa sa akin at hindi lang iyon. Binubugbog din ako ng pastor. Akala ko ay ako lang ang nakakaranas nito. Ngunit mas mahirap din pala ang dinadanas ng mga mas bata pa sa akin. Nakita ko kasi minsan ng isang menor de edad, 6 na taong gulang at nasa 10 taong gulang. Ang iba ay ginagahasa ng lalaking kasama sa lider ng kultong simbahan at pinapanood pa ito ng kani-kanilang magulang. Hindi ko kinaya ang nakikita ko at isa lang ang nasa isipan ko, ang makalabas at mailigtas ang mga bata. Dahil sa aking nakita, ay nagpanggap ako na naniniwala sa lahat ng itinuturo nila sa simbahan. Hindi na rin kailangang daanin sa dahas ni pastor ang isinasagawa pang panggagahasa niya sa akin. Gusto ko silang paniwalain na nagbago na ako upang maisagawa ko ang planong makatakas mula dito. Habang tumatagal ay mayroon akong natuklasan. Hindi pala normal na mga tao ang mga lider sa simbahang ito. Isang gabi ay may narinig akong ingay mula sa labas ng simbahan. Umiiyak ito at nagmamakaawang huwag patayin. Dahan-dahan akong lumabas at sumilip nang makita ko na 2 minor de edad na babae ang nakapako sa krus. Duguan at wala ng malay. Sa gitna nito ay ang apoy na nagmumula sa siga o bonfire. Nakapalibot dito ang ilan sa mga lider, kasama ang babae na nakapula nang una namin itong nakita. Sister Edna kung tawagin siya. Nakasuot sila ng malaking damit na itim at may kanya-kanya silang hawak na baso. Dito ay nakita ko si pastor. Gamit ang kanyang mga kamay ay isinaksak niya ito sa babae at kinuha ang puso nito habang sumasayaw na parang baliw at kinakain ng puso. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Hindi lang doon nagtapos ang ginagawa nila. Dahil pagkatapos kainin ni pastor ang puso, ay mabilis na lumapit ang ilan sa mga batang nakapako sa krus. Dinidilaan nila ang dugong umaagos sa katawan ng mga bata gamit ang mahahaba nilang dila. Kakaiba ang kanilang anyo at dito ako mas lalo pang kinilabutan. Maya-maya pa ay walang awang binalatan at pinag-agawan nilang kainin ang katawan ng mga bata. Habang ang pastor ay tumatawa at nananalangin. Dito na ako dahan-dahang napaatras at umalis mula dito. Gusto kong sabihin sa aking ama ang nangyayari, ngunit alam kong hindi rin ito maniniwala.
at binalak kong magpanggap na lang na wala akong nakita. Sa gabing iyon ay napanaginipan ko pa ang aking nakita. Umiiyak akong nagising at hindi na ako natulog pa. Sumuka din ako ng ilang ulit dahil sa nakakadiring nakita ko. Hindi tao ang mga ito. Hindi man ako naniniwala sa mga aswang. Ngunit dahil sa nakita ko, ay naniniwala akong aswang ang mga ito. Dumaan ng mga araw, ay nagpatuloy ako sa pagpapanggap at mas ginalingan ko pa ito. Pinaniwala ko silang lahat. At dahil nga dito, ay nasabi sa akin ni pastor na handa na raw akong isama sa bayan upang ibahagi ang salita ng Diyos. Siguro gusto nilang maghanap ulit ng mga mayayamang tao na uto-uto at maipasok sa kanilang kulto. Ubos na kasi ang kayamanan ng mga taong nasa simbahan at maging ang aking ama ay ibinenta ang napundar niyang sasakyan at ibinigay lahat ang pera kay pastor. Katangahan. Galit ako sa aking ama dahil mas pinapalala niya ang sitwasyon. Natatakot na rin ako sa kaligtasan ng aking ina sa kadahilan ng halimaw ang kasama namin sa simbahan. Hinintay ko ang araw na isama ako sa bayan. Balak kong tumakas kapag nangyari ito at humingi ng tulong sa mambabatas kasama ang ilan sa mga ebidensyang hawak ko. Kailangan kong magdala ng ebidensya dahil sa nangyari noon sa aking kapatid na hindi kami tinulungan ng mga guro dahil wala naman kaming pruweba sa ginagawa nila Kevin ay hindi nila kami tinulungan. Dahil malaya na akong makagalaw sa loob ng simbahan, ay hinahayaan nila akong makapasok sa kwarto kung saan-saan nila iniipon ang mga koleksyon nilang tape na panggagahasa sa mga minor de edad. Marami iyon, ngunit 2 lang ang kinuha ko. Akala ko pa nga ay mahuhuli ako dahil kinabukasan, bago kami pumunta sa bayan, ay minabuti nilang wala akong kadala-dala sa aking katawan na kahit na ano. Hinubaran pa ako sa labas ng sasakyan at sa mismong sa harap ng aking ama at ng pastor. Kasama na rin ang ibang kasama naming upang bumaba sa bayan. Hindi nila ako tinirahan ng respeto sa katawan. Nakita ng lahat ang walang saplot kong katawan. Mabuti na lang at hindi ko nilagay sa loob ng aking damit ang tape. Nilagay ko ito sa loob ng aking baunan na lagayan ng aking pagkain. Tinabunan ko ng madaming kanin at ulam ang tape. Palagi naman akong nagluluto kaya naman hindi nila ako pinaghihinalaan. Maya-maya pa ay umalis na nga kami at kasabay nito ang kakaunting pag-asa at tuwa sa aking puso. Dahil sisiguraduhin kong hindi masasayang ang araw na iyon upang makalabas ako sa impyerno. Tahimik lang ako sa sasakyan sa buong oras ng biyahe. Hindi ko ipinahalata ang saya sa aking muka. Pagkatapos ng ilang oras, ay nakarating na kami sa bayan. Tulad ng dati, ay animoy inosente ang mukha ni Sister Edna at ng driver na si Brother Harold sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Buong-buo ang kanilang ngiti at binabati ang lahat ng dumadaan sa amin. Makalipas ng ilang oras, ay nagpaalam akong magbabanyo. Sinamahan ako ni Sister Edna na magbanyo. Binabantayan ng lahat ng kilos ko. Kaya naman kailangan kong makagawa ng bagong plano. Pabalik na kami sa iba naming kasama nang biglang may kumausap kay Sister Edna. Grupo ito ng mga kabataan at tinatanong siya kung saan daw ba ang simbahan
at handa daw silang sumama dito. Sinamantala ko ang pagkakataong iyon at dahan-dahan akong dumaan sa likod at nang malayo na ako ay binilisan ko ang aking pagtakbo. Sumakay ako sa tricycle kahit na wala akong dalang pamasahe at sinabihan ko ang driver na dalhin ako sa pinakamalapit na presinto. Noong una walang pumapansin sa akin ng mga pulis, ngunit hindi ako tumigil. Sumigaw ako sa loob ng presinto at ipinakita sa lahat ang pasa ng aking katawan. Hindi ko nadala ang baunan ko ng pagkain, kaya naman wala akong dalang ebidensya. Nagmakaawa ako at umiyak dahil pwede nila akong gawan ng pagsusuri upang makita nilang ginahasa talaga ako. Isang matandang pulis ang lumapit sa akin at sobra ang aking pasasalamat sa kanya. Sobra akong nanghihina sa mga sandaling yon, ngunit nilakasan ko ang aking loob. Sa araw din na iyon ay nagkaroon sila ng warrant upang puntahan ng simbahan. Tumambad sa kanila ang ilan sa mga ebidensya ng rape, sexual violence, child abuse, at forced marriage. Madami kaming naging biktima at lahat ng mga magulang ay ikinulong at dinaan sa therapy. Kaso nga lang ay hindi na nila naabutan ang pastor at ilan pang mga leader dahil mabilis na tumakas ang mga ito bago pa kami dumating sa lugar. Ang aking ina ay matagal na rin pala noong pinatay at ang pinapahanap kong kapatid kong si Irish ay natagpuan din ang kanyang katawan. Napag-alamang sabay silang ibinaon sa lupa kasama ang aking ina. Hindi ko alam ngunit siguro nakita din ni Irish ang buong pagkatao ng mga tao sa simbahan. Kaya nagtangka itong itinakas ang aming ina at pinagmukha nilang nagpakamatay ito. Akala ko naman ay nasa bayan ng aking ina at nagpapagamot. Hanggang ngayon ay hindi ko mapatawad ang aking ama. Matanda na ako ngunit kapag naaalala ko ang nangyari ay galit pa rin ako. Hindi ko alam kung saan ako lalapit dahil hindi ko magawang maniwala sa Diyos. Humihingi noon ng patawad ang aking ama nang magamot siya. Ngunit kahit na nang mamaalam siya ay hindi na ako dumalaw pa. Hindi naman siguro ninyo ako masisisi. Hanggang dito na lang ang aking kwento at sana ay pamulutan ninyo ng aral ang aking ibinahaging kwento. Maraming salamat. Jana. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.